So, una, ayan, may ano tayo. Ayan, tanggalin lang natin yung after hugasan, lagyan ng asin at ibabad for 30 minutes. Magtunaw ng rice flour or cornstarch sa tubig. Haluin mabuti. So, lagi lang pong haluin siya at hanggang sa lumapot siya. Ayan, malapot na. Pwede na natin patayin yung apoy. So, maglalagay ako dito ng 2 kutsaritang asukal. Maghiwa ng sibuyas. Maghiwa ng bawang. Maghiwa ng luya. So, ilagay sa blender ang luya, bawang, at saka sibuyas. So, maglalagay tayo dito ng patis sa ating i-blender. So, i-blend lang po natin hanggang sa madurog na maging paste. Bala tayo ng carrots.
natin ito ng maninipis. So, maghiwa lang po tayo ng green onion. Sa isang bowl, paghalo-haloin lang po natin yung carrots, green onion, ihalo natin yung pinag-blender natin na paste. At ihalo natin dito yung niluto natin na paste. Haluin lang po natin mabuti. So, may nabili akong chili powder sa Asian market. So, ihalo lang po natin yung chili powder. Make sure lang po natin na yung chili powder natin na ilalagay ay yung from Korea. Kasi yung ibang chili powder, iba yung lasa niya. So, after natin binabad ng 30 minutes, hugasan na natin para matanggal yung asin. So, ihalo lang po natin, i-coat lang po natin sa ating Chinese cabbage. So, ito na yun yung pinaghalo-halo natin. So, ito na lahat yun. Takpan lang natin at ilalagay natin sa freezer.